Gusto ni mo itgatas? Pagkaon? Ano gusto mo to? Pumatapos ito, di ba, pulis? Pauwi kami mula sa pagbisita sa isang kapobre beneficiary ng parahin kami ng isang lalaki na nagpakilala ang nagtatrabaho sa Aklan Electric Cooperative bilang tagaputol ng kuryente naglakas loob siyang lumapit sa amin para sa isang concern. Line man kayo o ano? Uh, contractor Contractor uh, sa tagaputol akil? ng kuryente oh, ng oh, Akilco. Oh, oh. Ano po yung concern natin, sir? Yung concern ko, sir, yung kung gusto ko bang matulungan ba yung taga-sobnod na yun, sir, na nakawawang kawawa talaga, sir. Uh -huh. yung, yung tatay niya ay si lumpo pero nakakalakad naman. Tapos yung anak niya, niya eight years old, hindi na nakakatayo. Hmm. Tsaka, ano na, ng bidridin na ba? Bali, isa sila sa mga puputulan sa ng kuryente. Oo po, opo, sir. Okay, so nung pumunta kayo doon, ganun ang sitwasyon nila? Nakipan. Ganun ang sitwasyon nila, sir. Kaya hindi namin naputulan na, sir, kasi kaawa-awa, sir. Yung ginagawang diaper is buti ng mineral water. Oh, at tsaka yung buong pamilya, sir. Ang lit, lit ng bahay, sir. Kailangan talagang tulungan, sir. Magkano yung bill nila? Maabot siguro yun sir ng mga mahigit lang naman siguro 100 1000 plus Ah 1000 Oo uh, Ilang One year eh? na sir one Almost year. one year na hindi nakakabayad Ay sige bayaran na lang namin yan pagka ano Oo Yung concern ko lang ba sir na may makatulong man lang Kahit na pagkain Parang buong pamilya malnourish na sir Parang wala nang makain Pumunta kasi kami doon yung kinakain ng bata eh Pintura na bubble gum at saka yung chichiria lang sir Tapos yung Diaper e eh, ano na lang, mineral water na lang basta. Ano? Na nilalagay doon Sinan sa may ari. Kasama nila sa bahay. Mga apat siguro anim sila doon sa Manda. bahay. Puro malnourish. Oo, sir. Manda. Sa part lang yan sir ng Sugnod. Diyan sa may magtanong ka lang diyan sa sa may bandang uh, mga palengke, mga palengke na matalipapa talipapa ng konti. Doon mismo sir yung nakikita. Ay, si, si di. Thank you ha kuya oh, si Richard sir Richard Valdisimo At sino kasama mo isa? Si Mr. Brock sir Ayan, Ay, pakita mo rin si kuya Ayan Ay, sila Bali sila kontraktor sa pagputol ng mga kuryente Oo sir Eh hirap din kasi sir na trabaho namin Nahirapan din kami nga i-approach Tapos mo, marami kaming mga tao sir na Pwede gustong tulungan Pero hindi namin makaabot din ang makakaya namin May pinuputulan nga kami na Binibigyan pa namin minsan ng pambili ng gas para lang kahit matanda na sir. Oo. Yeah. Kasi kumbaga trabaho lang Kumbang ninyo yan. Eh. Talagang kumbaga ah uh, pero minsan yung puso mo talaga nag-aalab oh, eh katulad niyan na ganyan yung sitwasyon. Makaawa na sitwasyon. Maawa ka na lang talaga. Oo oh, sir. Kaysa putulan. Kaysa no? putulan. Kaso pag hindi rin niyo minsan putulan, Kami kayo rin mo. ang puputulin. Yung, yung trabaho niyo putol din. Oo oh, sir. Kaya sige, salamat kuya sa concern at uh, mabuti na kita nyo po kami. Oo, oh, sir. Sa, sa sana sir matulungan din sir. Yun din ang concern namin sir. Oh, oh. Salamat sa na, namin yan in Sige sir. Thank you sir. Ha, okay. Ah, okay. Sige, sige. Ingat kayo, ingat. Thank you sir. Ah, Kailan na, nagpunta doon siya ba? Kano'n lang doon? sir? Kailan ka nagpunta doon? Mga 3 weeks ago sir. 3 weeks. Ah. Uh... Abot to siya kento? Pasok sir. Okay. Pasok ton mismo sa may may ano mismo nila sa may plaza, sa may mismo nila. malapit na. Oo. Oh. Uh, sige, thank you ha. Sige, sir. Thank you. Oh, sige. Thank you. Oh, oh, ingat kayo ingat. Oh, Ito, sir? Hindi, hindi. Ito sa inyo to. Ang merinda ninyo. Oo. Oh. Uh. Sige, sige ha. Uh. Dahil sa kalunos-lunos na paglalarawan ni Kuya Richard Baldissimo sa nasabing pamilya, sumunod na araw ay agad kaming namili ng diapers, gatas at iba pang mga groceries para sa pamilya at hinanap namin sila sa barangay Sugnod, Malinaw, Aklan upang abutan sila ng tulong mula sa Pobring Vlogger Channel at sa ating Pobring Vlogger Supporter. medyo sira na yung daan, yung karsada hindi na siya tayo sa tabi pag daan bandal oh, ayun, move tayo pagka ganyan kaya? kaka? oo anong klase ng tulay ito? magpapingas okay, na siya anong klase naman mukhang mapingas na ito pa rin ng ma'am

yung anak nyo po. Oh, ay kung mag imaw, ay ginaano ko lang kato sa bote, ginapa para hindi bangon-bangon, imaw. Mm. Ay, kuha mo, ay gising gitro, hindi nga ni kapungko. Opo. Ay kung papungkoon ko, imaw, ginaanohan ko tumagaan ang likod. Mm -hmm. Asawa nyo po, saan? Sa kalibo po. Anong trabaho po? Ga, labor man lang, imaw. Construction po, worker? Oh. Oh. Ay kung may ugan man nga niya, yung aman ay matubra. Hmm. Na-aksidente man do no, ako nga. Sa waga, ano man, kasang tagon mangwagin imaw ka ubra. Oh. Balik nga niya, anang siki ka to, tagraya Opo. Ay nag-ano lang imaw, ay ngani nga ni Katas Crow yun. Mm -mm. Ito po yung anak ninyo. Oo, oh, hindi mo kalakad. Ano yan, inborn po? Ewan ko nga sir kung ano yung ano sakit niya hindi kasi makaano yan makalakad hindi man maka tayo. Mm -hmm, mm -hmm. Ay kung ako aton mo i, i ano mo kung ay bubuhatin hay. Buhatin murga ano share eh, yung masakit ah, sa katawan niya. Uh, hala. Um, ganito kun ako aton hindi yan makatayo siya. Ito. Ano. <laughs> Napa-check up na po ninyo yaan. In pachik ako sa Midway ay eh, uh -huh. ano sabi ng ano yung Midway kailangan daw dalhin ko sa ano yung ang doktor. Eh, sabi ko naman wala akong pirang panggagamot. Mhm. Uh -huh. uh -huh. Eh mahal kasi dapat kung kumano ka sa ospital, may pira ka talaga. Oho. Uh -huh. Eh wala naman akong hawak sabi ko pira, eh, hindi nadala. Allah. O sige ibalik mo siya diyan kay sa siya. Ito naman anak mo. Apo ko 'yan, sir. Apo mo na ito. Oo. Oh, eh wala namang tatay, iniwan ng lalaki yung mama niya. Kaya eh, sa iyo rin? Oo, oh, eh, kasi kahit pambili ng gatas wala naman eh, hindi naman sinusuportahan ng tatay niya eh. Uh -huh. Wala naman yung tatay niya, hindi naman sila nag-ano. Uh-huh. So kahit eh, dito yung gatas dito. Walang gatas. Sabi ng taga-Akil ko na nabdaan dito sa inyo, pinuputulan daw kayo oh. ng kuryente. Oh, nga. Kaso naawa sila. Kaya Ay. pinarating din sa amin ng yung mga kontraktor na nagaputol dito ng kuryente. Mm. Nakasalubong yung sasakyan namin. Eh kasi ilang buwan sir na hindi ako nakabayad ng kuryente. Nga. Kasi yung wala kaming perang pangbayad. Kasi binabudget ko sa nga, mga hmm. vitamin at saka gatas. Oh. eh, sabi ko sa, ano, Akil ko, kung pwede mo na, sir, eh, ano mo munang, hintayin mo munang magkapera ako. Oo. Oh. Tapos pagpunta daw nila dito, bubble gum lang yung kinakain ng bata? Oo. Oh, Una ay, daw bigas? May, ano naman, may bigas naman kami, sir, kasi pag, ano niya, sabi oh. niya, putulan namin yung kuryente mo. Eh, kung putulan mo, sabi ko, sir, kawawa naman yung anak ko, hindi pwede kasing... Walang electric pan na, eh. yun naman, siling pan lang. Ay, uh -huh, umiyak uh -huh. Eh, yan pag walang, ano, siling pan. Oo, ay bakit kindi lang daw yung kinakain nung time na yun? Walang eh, gatas, ay? Eh? Hindi pa ako nakabili noon, sir. Ah, oh, dahil eh, wala pa nagsweldo si mister. oh, eh, minsan lang naman, siya lang naman kasi yung may trabaho. Oo, oh, oh. ano yung anak mo na to ay malnuris ano? ano oh. Ni-monitor ito ng ano, Barangay Health Center na, na Ginak, ano Ginakilo-kilo lang naman yan nila, sir. in sabi ko na yan sa kanila, in ano ko na nga yan sa, ano, and yung kung pwede di ma, nga, makasali sa ano. Uh oh. eh, sa ano lang naman nila, malnuris lang naman. E eh, sabi ko, hindi nga, makalakad. Oo, oh, oh, oh. mula pa noon, hindi na nakakalakad? Hindi. Ilang taon na eh, siya? Gaanim na taon na siya. Oh. Eh, sabi ko baka sa buto-buto nga yung ano, diferensya niya kasi hindi, hindi siya makaano kung ganun niya yung kamay niya, hindi oh. niya maano. Eh, sabi nga niya kung magalaw, magkalakad lang sabi niya ako ma, magusto ko sabi niya magpulis ako. Nagsasalita rin pala siya. Um, hmm, Madaldal oh. yan, sir. O subukan natin tanungin. Oh. Hello to, good morning. Sagot, sabat ikaw si ni, ano ho? to? Oh. anong gusto ni mo? Ha? Um madaldal yan kung kami lang sa bahay mm. gusto ni mo it gatas? gatas? Ano, ano, oh. pagkaon? Mm. pag laki mo anong gusto mo? ha? ano gusto mo to kung matapos ikaw diba pulis? Mm. gusto ni mo magpulis kinder yan imaw sir Ayan, oh. ano nga sabi ng maestra niya kahapon Paano sabi niya ma'am kung ay ano ho mag grade ano mag grade to ma yung anak mo uh -huh. eh sabi ko bubuhatin ko na lang ma'am kasi gusto niya ang ano mapag-aral siya Opo oh, oh. Eh gusto niya sabi niya lang pulis daw kasi kung makatapos eh, paano sabi niya yan hindi makalakad Oho oh. Isa eh. lang yung anak din niya po te Bali tatlo sanda sir Saan yung iba po Yung ano yung panganay ko yun yung mama nito Ga 20 yun ang edad niya. Ah, oh, saan na siya ngayon? Sa Buracay, eh, wala din siya ano hindi makatrabaho sir, eh, lockdown, lockdown yan eh. Opo. Oh, Tapos, Tapos, yung isa po. Tapos yung isa nandoon sa labas. Hmm. Bagong ano lang naglabas siya. Ga Trace, ano na yung edad Tracy? Oh, ikaw po ilang taon na po? Ga 44 sir. 44. Si mister nyo po. Ano, 45 na siya. Oh, ano yung pangalan nyo po? Susan po. Susan. Susan Noblesa. Susan Noblesa. Mga taga Madalag yung Noblesa na no yan, no? Um, oo, sir. Madalag nun, ikaw? Wa libakaw ako, sir. Libakaw. Ah, libakaw nun. Opo. Yung asawa ko, taga rito siya. Taga Opo. Ay, sige. Bow. May mga dala kami sa inyo, ha? Sige. Para may ayuda agad. Ayan complete complete na tayong uh, uh, ayuda yung pinadidid niya tubig lang dami dito na hindi na siya mag uh, ano ay nalis danta ta siguro imaw doon Masakit kasi e sir pag binubuhat siya. Ay, hala, ay, dapat hindi. Hindi na dapat siya ilabas. O, Pan. Lang. Oo. Oo. Ay, hindi matabing dapat talaga immediate to na ano? Dapat mapasuri yan. Hindi pala pwedeng maano yan. At talagang bidridin ang labas niyan. Pagkakaluhin mo. Pero maano naman yan siya, sir, magsalita. Oo. Uh -huh. Maano naman yung isip niya, parang matanda naman siya. Anong palaging sinasabi ho sa inyo po? Yung sinasabi niya, Ma, sabi niya, kung maglaki ako, gusto kong maging pulis, sabi niya. Uh -huh. Tapos sabi niya, dapat man na kung ano ho, yung maglaki na ako, ako na lang maghugas ng pinggan para kung galing ka, sabi niya sa mundo ko trabaho. Uh -huh. Ano ho, naupo ka na lang kasi pagod ka na. May <laughs> <Dwayne. Dabi laughs> um, eh, si ka Bibi kasi sabi niya, hindi hinugasan yung pinggan. Ikaw po maghugas, eh, pagod ka na, sabi niya. Uh -huh. Madal-dal yan pag kami lang dalawa. Uh -huh. Matured siya pala uh -huh. mag-isip. iyon lang, hindi siya makalakad. Galiniit yung ano niya, uh -huh. yung mga buto-buto ano niya pa ah. Uh -huh. Tapos ang sabi nila, yung sinasahod mo lang ng plastic bottle yung ihi niya. Oo. Uh -huh. Saka kung Kasi siya, kung ano man... diaper kasi yun nga, kung ibili ng diaper Ina na lang ng bigas. Oo, oh, ano na lang ng, bilin na lang ng gatas niya. Oo, uh -huh. oh, eh, sige. Ito may dala na kaming mga diaper dito. Ito. Sige. Okay. Tapos okay. may, mga groceries na rin kami mayroon dito. saan yung gatas niya may gatas dito ato okay, pasok mo doon ay ito yung ah naman Alaska di ba ang ginagatas nila oo oh, sir oh sige pasok mo doon. Yung, ah, ka, bang, oh ang oh, mayroon kang gatas ang dalawang malalaking gatas yan tapos siyempre ikaw kailangan mo ring magkape. kung pizza lang palagi ang kinakain mo eh. Pizza oh, ano kalagay oh sa t-shirt mo? Pizza. <laughs> Tapos siyempre kung magligos ka rin, ito may mga sabon. May mga sabon na rin kayo. Ayun, complete package ba? Salamat sir. May tuyo din kayo dito. May mga groceries. Ayan, Mga dilata. Ito, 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 Iba-ibang dilata. Ayun. Salamat, oh. sir. Bakit medyo basa 'yan? Ah, sa aircon? Oh, sige. Tinapay, itlog. Pasta, biscuits muna. Salamat, sir. Sige po. Tapos 'yung bigas nil, I saan natin ilagay 'yung bigas? Dito na lang, sir. Oh, pabuhat nil. 25 kilos na bigas huwag mong ibunal masyado kaya baka mahulog pati yung bahay huwag <laughs> <laughs> tayo ng bahay pag nahulog yan o sige itong mga nakakarta mga dilata nakakarta na eh ako <laughs> ano, ano, na lang siya ano? mabigat eh o eh. <laughs> <laughs> oh, dahan ha huwag mong ibunal masyado ay eh. Ayan. So lahat ng yan, ang padala na yan ay nanggaling sa aming mahal na sponsor, si Ate Divina Rabila. Eh pakisabi na lang sir, salamat lang. Opo, ayan. O dito na, siya. Ate Divina, pasalamatan niyo Ma po. Ma'am, salamat po sa binigay mo. Uh -huh. Sana sobra po po yung babalik sa inyo. Uh -huh. At dito sa amin, sa so, Pobring Vlogger ay transparent kami ano po, sa mga sponsors namin. So lahat ng yan ay 5,362 pesos kasama ang rice and groceries kasi ang sponsor niya ay 7,420 pesos. Mayroon pa siyang uh, sobra na 2,058 pesos. Ibibigay po namin sa inyo yan. Ano na na tayo? 1,000, 2,058 pesos. Salamat po sir. Opo. Kay Ati Divina Rabila po. Magpasalamat. Salamat po, ma'am. Tsaka, yung kuryente ninyo ay... Di ba ang kuryente ninyo hindi ni'yo nabayaran? Opo. Ah, wag na ninyong bayaran. Okay, maputulan kayo. <laughs> <laughs> oh. Bigyan ka namin ng... Uh, 2,000 pesos yung bayaran mo doon? Opo, sir. Ah, sige, oh, 2,000 pesos. Sige. Salamat po, sir. Okay, sige, welcome. Para makatulong kami. Pasalamat ka doon sa mga lineman, ano tawag dyan, yung contractor ng Akilco na... Disconnection. Yo, sa disconnection team na hindi kayo pinutulan. Ah, sir, salamat po sa ano, hindi po niyo kami pinutulan ng kuryente. Sana po, sobra pa po yung babalik sa inyo. Oho, uh -huh. at pinarating pa nila dito sa amin sa Kapobre Kapobre vlogger, yung ano, yung kalagayan po ninyo. Kasi naawa sila eh. Oo oh po sir, si in ano ko kasi gusto nilang putulan, ipinating eh, sabi ko sa kanya, tingnan mo sabi ko sir yung anak ko kung puputulan mo sabi ko eh, uh -huh. may ano pa yan sabi ko iiyak yan sabi ko eh hindi sanay sabi ko sa walang electric pan. Oho. Uh -huh. Eh kumano sila tinawag niya yung kasama niya, sabi niya tingnan mo sabi niya yung batao, Oh ay sabi oh. niya nang kasama niya. Huwag na lang sabi niya, Uwi na tayo. Tapos sabi niya, huwag mo na lang bayaran yung 100 sabi niya mamaya pag bumayad ka ng kuryente. Oh. Kasi pumunta ako sir doon in ano, Hinologan ko muna, Oo. Oh. Tapos sabi niya pumunta ka doon, huwag ka nang magbigay ng 100, pamasahe mo na lang. Oo, oh, sa disconnection oh. sana. So hindi na nila ni report 'yon. Oo, oh, sir. Sabi nga nila eh, sabi ko sa kanila, kasi minsan, alam mo, itong mga tao na ito sa disconnection team ng Aklan uh, Electric Cooperative, minsan, talagang nag-aalab din ang puso ng mga... Kasi tao lang rin ito sila, eh, may puso at damdamin kung sakanta pa, na nasasaktan din. Siyempre, nakita nila yung kalagayan ninyo, so nagdalawang isip din sila magputol. Kahit na kung hindi sila magputol... Ay, sila rin ang mapuputulan ng trabaho. Oh, ay tinanong nga niya, sabi niya, mm. ano ma'am, nangyari sa anak mo? Bakit ganyan yung ano niya, ang liit ng katawan. I, sabi ko si sabi ko sa kanya, sir, ano, hindi makalakad yan, sabi ko, sir. anim oh. na taon na yan, sabi ko. Ang liit naman, sabi niya. Kawawa oh. yung bata, sabi niya. Huwag na lang nating putulan. Oh, very good, tana. Pero one year kayo hindi nakabayad ng kuryente. Oh sir, mula nung ano pandemic. Nag pandemic, hindi na kami nakabayad pero inunahan ko lang doon oh. sa ano, inhulog-hulogan -hulug na inhulog-hulogan ko lang oo oh, uh, saan yung bill mo Hay? may merong kang kopya ng bill yan, para hindi ka na magpunta doon, kami na ang magbayad doon nandoon sir, saan, e kunin mo para kami na ang mag ano, allowance mo na yung 2,000 pesos ito lahat ng ano mo bill, bill. ng bill mo o oh, sir, kano ito 2,389 ba? Malit na bagay, kaya kaya ni Atorni. <laughs> ay dali na namin, kami na magbayad ha. Oh, sige, sige, salamat oh. po. Oh, yung 2,000 allowance din niyo yan dito. Oh. Oh, sige. Sana sobra pa sir, gabalik kayo niyo sir. Oy. Oh, Sana nga para malami pa kaming matulungan. Kahit malayo tong lugar ninyo, bukid-bukid talaga tong lugar ninyo ay. Uh, pero Uh, nakakarating din talaga kami kahit papaano Kahit malayo talagang Sinusubukan namin na Na mapuntahan basta uh, deserve na tulungan Katulad ninyo eh, Ang problema kasi ako sir Kung paano lang mapaano yung anak ko Mapagamot yung anak ko kasi wala naman po Kaming pira uh -huh. Saka yung asawa ko para lang sa pagkain uh -huh. Binabadget budget ko lang Mm. Eh, yung apo ko yun apo ko naman kasi pagbuntis ng anak ko iniwan naman ng ano niya, ng lalaki. Ay, hmm. ayaw pa daw na niya magpamilya. Eh, tapos nagbirabira siya, tapos ayaw uh, ayaw pala magpamilya. Ay hindi nga hindi nga daw niya sir kaya. Kaya niya nga gumawa tapos uh, nung lumabas na hindi na kaya. Eh kaya niya sir mag hindi naman kaya oh. niya mag... Aka, <laughs> ah, hindi niya kaya magpalaki ng anak. Oo. Oh. Taga saan yung ano, hay, lalaki? Na, sa ano, sir? Oh? Taga dito din? Wala, sir. Ah. <laughs> Pambihira tapos ikaw tayong naghirapan dito sa pag... Ako uh, nga nahirapan sir kasi walang pambili ng gatas nakasal ba sila dalawa? Hindi nakasal, sir. Kasi gabuntis pa lang yung, asaw, yung anak, ko. anak ko. Sabi niya, hindi na raw siya mas anak ko kasi ano wala daw siyang pangbuhay. Sos, Eh, wala naman siyang trabaho, sir. Wala magtrabaho? trabaho? Oo. Sos. Kaya sinabi ko, maghiwalay na lang kayo ng anak ko. Oo. No. Ah, ikaw na lang pala. No. -ano. Eh, kasi sabi ko, pag dumami pa, ako yung mag-ano ng gatas. Eh, kagaya walang gatas. Yun, practical, oo. Oh. Kasi kung ipasama mo sila tapos wala mang trabaho at ah lang lang. Oh yun nga sir, dadami pa yung anak nila. Oo. O talaga nanay Jesus Mariosep. The word of the day is nang nang sa buhay. Ay maganda kasi sir yung lang. Yung oh. Pa, kain ng anak, yun yung mahirap. At tapos, oh, tama. Oh. Kairens, pakinggan mo ha. Bakit nagagalit kayo kay Irens yan ang sinasabi ninyo? Hindi sir. <laughs> oh, actual talaga yan ang na nangyayari no? Oo nga sir, mahirap yung gap... lang, hindi pinapakain oh. yung anak. Oh. Mama Al na lang niya yung naghahanap ng gatas para may ipakain. Oh, anong mensahe mo doon sa lalaki? Eh, gusto ko lang sa kanya kung mag siya. Kakainin oh. niya yung anak niya. Oh. Kahit gatas lang. Wala naman kasi yung binibigay kahit gatas. Hindi man dito nagbibisita? Bumisita dito si Rick. Nagbigay naman siya ng 500 lang. Oh. Kung kailan lang naman niya hiisipan yun. Oh. Baka hindi naman yung bata yung binibisita, baka pag dito rin yung Ay, anak mo. Gusto Kaya siguro kung mo, eh, ano, tinintingnan lang siguro kung dito yung anak ko. Ah, pero yung lolo naman niya, pumunta kami doon. Binibigyan naman niya yung ano, yung apo niya. Oh, yung mga apo talaga. Ay, yung mga bata lolo pa kasi yung talaga. anak niya. Eh. Mga ilan ang edad po? 24. Oh, bata pa. Tapos yung anak ko 22. Hindi pa nag- hindi nag-aaral yung ano. Tapos talaki. na sir. Eh, hindi pa nakahanap ng trabaho eh. Tapos na ng college. Opo, oh, sir. Oh. Eh yung anak ko ano hindi nga nakatapos kasi ano, mga isang taon pa matapos sa college. Oo. Inasawa niya. Oo. Mm. Nag-aaral kasi, nag-inano niya. Mm. Kaya hindi nakatapos. Oo. oo. Yan talaga. Eh yung nabuntis na siya, hindi nakapagpatuloy ng pag-aaral. Oo. Anong kurso po? Ano, yung gusto man niyang kunin na kurso ay pulis nga. Criminology eh. ang kurso niya? Oo. Isang taon na lang? Oo. Oh. Ay, kulang sa budget. Oo, oh, sa... Kaya man yan. Mag-ano, mag-aral. Magbalik siya. Pascular siya doon sa NVC. Kulang naman kasi yung ano niya, yung sweldo niya para lang sa gatas ka. Ano niya, anak niya. Oh. Minsan kulang pa nga eh. Oh. Eh, kagaya kahapon, tumawag nga ako sa kanya eh. Sabi niya, wala naman ako mang ibigay ngayon eh. Ano dito, yung maulan sabi niya, wala pa akong Oo, oh, doon sa Boracay. Eh. Oo. Oh. Ay, sige. Eh, sabi niya kung pwede, hanapan mo muna dyan. Eh, paano sabi ko walang gatas dito? Oo. Oh. <laughs> Inaano ko nga siya. Ay, eh, sabi niya kung kaya kanino ka makautang dyan, utangan mo oh. muna. Magkano utangin mo? Yung, ano, gatas ng anak niya. Oo. Oh. Ngayon, di ka na magutang, kaya meron na. Eh, kaya nga, sir, salamat ah. sa inyo, sir. Sige po. Welcome, welcome po. Parang parang naiiyak ka na eh. Eh, naiiyak lang ako sir eh. Natuwa ako. Nandito kayo. Uh -huh. Ano la ano iniisip mo kapag ka wala kang malapitan ganyan wala nang eh si yun sir Ano, ga problema lang ako eh kasi paano sabi ko mapaga ano yung anak ko eh ganito sabi ko hindi makalakad I mm -hmm. eh gusto ko na ipagamot wala naman akong pera eh, minsan pag nagkukwento siya sa akin, sabi niya gusto ko sana mama mag ano, magsama-sama sa iyo kung saan ka pupunta. Bilihan mo sabi niya ako ng ano, sapatos, sabi niya. Eh paano ka? Sabi ko kita bilihan ng sapatos, hindi ka naman makalakad. Eh sabi niya, sabi niya ma, isuksok ko na lang yung sapatos para ano sabi niya kung magkalakad na ako, pasok na ako sa iskrilahan para magpulis na ako, sabi niya. Ay, nasab ano naman sinasagot ng yung 13 eh, nga anak ko. Hindi ka naman sabi niya makalakad eh. Hmm. Pabili ka pa ng sapatos. Bawa. Hmm. sana lang yung 13 anyos mo na anak. Nandoon siya, ano sir? Ay, Ay. Ayun sir oh. Iyan. Oo, nagkondutor pala sa jeep. <laughs> <laughs> Yan naglalabala ba? Oo, 'yun yung tumutulong sa akin pag ako gabantay ng kapatid niya. Oo. Oh. Kung nandoon ako sa bundok, may ginagawa ako ng, hmm. ano, yung naglilinis ako ng tanim namin. Siya yung May mga nababantay. tanim kayo doon sa bundok? Oo. Anong mga tanim Kamuting kahoy. Oo. Uh Ay -huh. eh, pinapabantayan ko lang sa kanya pag umaalis ako. Oo. Uh -huh. Nagkakaingin kayo doon? Tag, ano, tinaniman ko lang siya ng kamuting kahoy. Oo. Uh -huh. Ayun, sabi niya, dapat sabi niya kung galing ako sa trabaho, siya yung gahugas ng pinggan para, in uh -huh. ano, ho nakaupo na lang daw ako siya daw maghuhugas siya sabi uh -huh. naman ng 13 eh, hindi ka naman sabi niya makahugas hindi ka naman makalakad oh wow. Ay, yung isip kasi niya parang matanda yung ano lang niya hindi makalakad siya oh mature pala mm. siya mature mag-isip ayun yung naproblemahan ng teacher niya kahapon paano sabi niya kung mag grade one to eh, ganito sabi niya eh, sa hoybis sir eh, graduate na siya uh -huh. eh sabi niya nga eh ano, hanapan mo sabi niya ng ano, yung polo nga, ano, do, damit. Mm. Oh. Eh, sabi ko, paano ma'am yan? Eh, hindi naman sabi ko, makalakad siya. Buhatin oh. na lang sabi ko, ipaupo sa bangko. Oh, next steps natin ito ay ipasuri natin tong bata mo. Kung ano talaga ang kwan, ano ang problema sa katawan, bakit hindi siya makalakad at kung ano ang rekomendasyon ng doktor, yan ang sunod na gawin natin. Sige ha? O sige. Nag, sige. lang muna kami dito nag-survey sa inyo base doon sa information na natanggap namin at yan yung initial na tulong na dala namin galing sa sponsor at saka yung galing man sa channel namin no. At saka yung kuryente babayaran na lang namin sa Kilco. Sige sir, salamat so, Good sir. Oo. Kukunin ni nil ang number mo, may cellphone ka ba? May cellphone ako, sir, keypad. Keypad? Ay, man i-signal dito, sir. Wala lang signal dito? Ako lang, sir, pumunta sa signalan. Saan ang signal ninyo dito? Doon, sir, oo, oh, sa bundok. Punta ka doon. Sa, sa bundok pa pala? Oo, oh, kung tatawag ka. Oo, oh, sa bundok pa? Oo. Oh. Hmm. Eh, kung dito sa bahay, walang signal eh. I see. Kung tumatawag ako sa anak ko, pupunta lang ako doon oh Ay, kung ako at sa bubong ng bahay Ay, eh, wala oh, sir Wala rin signal Wala sir oh, Wala rin kuno ng niyog eh Oo oh. <laughs> Ibang kalase pala dito Malayo, ayan nga, sabi ko sa inyo mga kapob Bundok na itong napuntahan namin Wala talagang eh, signal oh Oo. Ano ha, si Toto? Walang signal Oo. Walang signal, maka ano so, eh, hey, so kung magpunta ka pang bundok, ilang bundok pa ang anuhin mo para magkasignal? Yan lang siro, malapit lang. Oh, doon siguro mataas-taas. Oo. Pero kung dito sa bahay, hindi mo makontak, walang signal. Oh, ibang si pala. So kung nagpapadala yung anak mo sa Burakay? Tumataan, no? pumunta ako doon. Tapos tatawag natawag ako sa kanya. Oh. Hirap ah. <laughs> kaya kung siya yung tumatawag sa akin hindi niya ako makunta kay walang signal dito Oo. ako lang yung kaya ikaw uuna um, tatawag ako uh. lang yung pupuntang una doon tapos tawagan ko siya para makunta ko siya uh, para kung mag, uh, sabi siya magpadala ng pera sa kamagkabayan magkano pa masaya ala dito hanggang bayan kung motor sir ay, do, ano do, ano dalawang daan ginawa <laughs> <laughs> ko kita mo yan kung gaano kalayo ito sa dollar pala dito. So 200 pesos. Balikan na yan, sir. Balikan na. Oo. Ah, balikan na. Akala one way lang ay. <laughs> pero malaking ano 'yun, malaking bagay yung 100 pesos na yun Malayo talaga. Pandemic price ba 'yan? Eh, 'yun kasi yung ano nga ron sa motor eh. pero dati yung wala pang pandemic 100. 100 rin? Oo. Oh, 100 na pala talaga. Sus, Grabe no layo, no? Ay sige, sige na ay mabalik galing kami kay mo. Ay medyo malayo da. Ay aton ra nga anuhan. Ya tinghuan makabalik kami yakin nyo. Sige. Ang lahat ng mga tulong na ito po ay nanggaling po ito sa kay Ati Divina Rabila. Kaya nagpapasalamat po tayo kay Ate Divina Rabila na nagpadala po ng mga tulong na ito. Sige, ne anong gusto mong sabihin? Salamat, Manon. Kasi yun? Salamat. Ha? Salamat. Opo. Welcome to... Salamat ko na Salamat. Mabalik galing kami kimo mo, ha? Lamat. Oo. Ikaw, ne, ano yung gusto ng hambalo, ne? Bulikan. Ha? Bulikan. Mm hmm, hmm, hmm. Mantayan mo imo ha. Ah, sige. Si Barangay Captain Ruben Agustino nandito po kasama po natin siya ngayon. Kap ano yung nangyari dito sa pamilya na to, sa pamilya na to. Ah hmm. uh, bali sir, doon pa sila sa bundok, mga ilang taon pa lang sila rito lumipat. Pagdating nila rito, hindi pa masyado yan eh. Habang tumatagal, lalong lumalala. Kaka lakad pa siya dati. Mm -hmm. Sa ngayon, yan na. Ilang buwan na, mga ilang buwan na yan din makalakad eh. mm -hmm. na monitor din niya ng ano ninyo, Kap? BHW? Oo, ah, mm -hmm. sir. Kaso wala namang gamot kami may bigay. Kung uh -huh. galing sa munisipyo, yun lang. Oo. Uh -huh. In case na gasto sa namin, sir, na limbawa na budgeta namin sa next na pagbalik namin ng pang-check-up, -pa ma-provide kaya tayo ng sasakyan yan or ambulance? Ah, uh, ikon ko lang sir. Kung halimbawa, ipaabot lang kay Mayor. Okay. Na i-request ko lang kay Mayor kung sakali. Uh -huh. At sa una-una sir, ako lang papasalamat bilang barangay captain. Uh -huh. Wala naman sila kung maibigay. Pero uh -huh. ako lang papasalamat sa inyo. Sa tulong, na malaking tulong niyo sa mga kababayan ko. Sa oh, kasi sa Kasimaryo. O, naunawaan namin yan, Kap, kasi dito sa mga ganitong kalayong mga barangay, alam namin na limitado talaga yung budget ninyo at saka maliit yung era. Magkano yung sweldo ninyo dito ngayon, Kap? 4,000 plus lang. O, oh, yan. 4,000 pesos ang sweldo ng ama ng barangay dito. Hindi katulad yan sa ibang sa iba sa mga Maynila no, ang ah, mga sir. malalaki. Ayan, 4,000 pesos. Ilan yung population mo? 500 plus na. No? 500 plus. Ay, kung <laughs> kukulang ka talaga yung ano mo, yung sweldo mo, no? Kung so, isipin talaga. Pamasahe pa lang, lang siya kung bilang uh -huh. yun. Kaso so, bilang opisyal, uh -huh. obligasyon ko, gagawin ko ang hanggat makaya. Oo, oh, malasakit talaga ang kailangan. Ayun Ay, siguro yung dahilan na nandito ikaw na tumayo kang bilang ama nila, no? sa barangay. Salamat kap. Mag-coordinate na lang kami sa iyo kung magbalik kami dito, dadaan kami sa inyong barangay. Okay sir. Ma maraming maraming salamat sir sa una-una sa binigay ninyong tulong. Maraming malam maraming salamat. Sana sa nagtulong, sana malaking may balik pa sa inyong mga bagay na kung anong binigay niyo sa tinulungan niyo ngayon. Okay. Thank you, thank you. Thank you very much, Kap. Magandang araw po. Ayan po yung barangay captain ng Sugnod Malinaw. Actually mga kapobs, ito nga ang, ano kanina, hindi namin nakilala siya kasi first time namin siya na-meet no sa uh, so doon siya, sa sa si Kap. Tapos sa uh, tinuro niya dito yung ano sinil uh, si Neil na kausap niya. Hindi rin niya tanong ni Neil. Yun pala siya pala yung hindi kapitan. Oh. Hindi ko, Oo. ko rin alam. Ano, ano? Hindi ko rin alam. Oh. <laughs> Ayan, sige. Thank you very much, Cap. Very humble yung barangay captain dito sa Sugnod Malinao. Thank you very much, Kap. Thank Magandang you. araw po. At thank you very much sa mga nanonood. Magandang umaga po. Yahoo!